Yung kailangan, sisiguraduhin yung hindi magkulang yung anilyo. Kasi pag pinaghiwa-hiwalayin nyo na yung bakal na yan, mahirap nang dagdagan yan. Yan, ito. Kailangan nakakalagay na lahat. Kailangan sakto yung anilyong ilalagay nyo. Ano po, baka magkulang yan po ya. Saktong saks ko to, kabayans. Yan, pag nakumpleto na yung anilyo lahat, saka nyo tatanggalin to. Yan, itutuloy na namin to ngayon mga kabayan kasi maganda yung panahon. Yan, ito yung binuhusan namin kahapon. Tatanggalin na namin yung porma. Yung dalawang poste na yan. Ano po, wala bang ampaw po? Walang ampaw. Baka may ampaw yan ah. Diri ka jam po kan. Hop, na. May paarat-arat. Hey, beti ka? Yo. May pako ko dyan. Ulit yun. Ay, may pako. Kaya, anak. Okay. Yun na. Yan, medyo gumaganda yung panahon mga kabayan. Kaya papalipad ako ng drone habang mainit.
Yan, ito na yung binubuhusan namin ngayon. Saka yung dito sa may isang poste dito. Yan, sa may bintana. Tapos pinasabay ko na tong header ng bintana. Yan. Yan, tapos itong bakal dito nakahook yan para bibit-bitin to ng beam. Yan, itong bakal na to nakasuot ito sa beam. Kaya siya magdadala nitong header. Yan. Tapos yun naman nakatali naman sa vertical. Ha? Ganyan, kaso suksukan na. Yan, ito naman nakalusot sa poste kaya matibay yan. Yan, katulad din yan itong sa kabila. Yamit ay ito. Yan, itong buhos na to sa header hindi ko na diniretso dito. Kasi may buhos naman yan dito, sasaluhin din ito. Yan, tapos bit-bit nito saka yung vertical, kaya matibay yan. Ganun mo ang pano na. Yan ang isusunod naming tambakan ito. Yan, papunta ito dyan sa loob. Ano na baga po? Yan, tapos na yung binubuhusan namin. Ang isusunod namin ito ng mga beam paikot. Para bukas mapurmahan na saka mabuhusan na rin. Yan, nabuhusan na rin yung poste na to saka yung header niyan. Tapos yung sa likod. Ipatong. Atras mo. Tapos na diretso. Hop. Ge. Hop, atras. Atras ang sarap. Ge. Ge. Sige. Sige. Hop, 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 hop. Hindi nakalaban sarap. Atrasin lang sarap. Kahaw. Yan ang isusunod namin yung kuha na dyan. Yung beam dyan na nakahang. Papunta doon. Abi man ang gusto. Saan ka? Diyan ka? Yan. Tatlisan lang kita sa bata. Yan, nakapatong yan po sa top bar. Yan. Itong sarap. Tapos itipunan dyan yung sa tahaw. Yeah. Bilang na no. Yan, tapos yan po yung nakapatong naman dyan sa bottom bar, patingala. Sa luwas nilon. Yung sa luwas. Okay. Salisihan po. Yung sarap. Ha? Salisihan sarap. Kikis. Ano ba yung sako? Talian ta muna. Yo. Yo. Yan, pag naikabit na yung apat na bakal na yan, pagsasama-samahin yan sa bandang gitna para maipasok tong anilyo. Tapos bago itatali na sabay-sabay, kailangan nakapasok na lahat itong anilyo bago itatali. Kasi pag itinali nyo agad isa-isa na hindi nyo pa naipasok, mahihirapan na kayong ilagay yung anilyo. Yan, ganyan mga kabayan, sama-sama yan. Yan. Yung mga kabayan, ito.
Dapat itong mga dugtungan, gaganyan ninyo. Sasali-salisiin nyo. Para balanse talaga. Hindi pwedeng ganyan lahat. At ito, iangat mo naman to. Yan, kailangan yung dugtungan alternate, hindi siya magkakatapat. Pag dito yung dugtungan sa baba, ang sunod sa taas. Yan, tapos bibilangin nyo na lahat yung anilyo bago nyo pag-iwahiwalayin tong 4 na bakal. Yan, kailangan sisiguraduhin yung hindi magkulang yung anilyo kasi pag pinaghiwa-hiwalayin nyo na yung bakal na yan, mahirap nang dagdagan yan. Yan, ito. Kailangan nakakalagay na lahat. Kailangan sakto yung anilyong ilalagay nyo. Ano po, baka magkulang yan po ya. Saktong sakto to, kabayans. Para hindi na yan. Hop. Oh, Chong. Yan, pag nakumpleto na yung anilyo lahat, saka nyo tatanggalin to. Okay. Yan, saka na itatali yan. Basa yung mga anilyo namin. Yan, hinto na naman yung gawa namin mga kabayan. Ang grabeng lakas ng ulan. Hapon-hapon yung ulan dito kaya medyo naabala yung gawa namin. Yan, sana bukas uminit na. Yan, hanggang dito na po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.